Hello, si Agnes po ito. Ngayon po, magtitimpla po tayo ng barbecue. Ito na po, ang barbecue natin. Ito po ang 4 pounds na beef spare ribs. Ito po yun, ha? 4 pounds. Tapos, meron po tayong 1½ cup brown sugar. Meron po tayong toyo, mga 5 teaspoon. Meron tayong 7-Up, isang lata. Isang latang 7-Up. Isang kutsarang paminta. Durog. 1½ teaspoon. Meron po tayong isang ulo ng bawang, isang orange, isang lemon. Yan, sige po, babalik ako, titimpla po tayo. Sige. Na po, titimpla na natin ang barbecue natin. Sige. Yan, pinipiga na po yung isang orange. Ayan. Tapos, ito po yung lemon natin. Isang lemon. Ay, ano? Ito po yung asukal natin. Sabay-sabay na po lahat ng timpla. Lagay mo lang. Yan, lagay mo na lahat. Yan. Asin, lahat ng asin. Ito po yung asin natin. Lahat na. Sige, lahat na. Ibus mo na lahat. Yan. Maubad ako. Paminta. Lahat na. Ibus mo na. Yan. Ito na po yung bawang na dinikdik. Ilagay po natin lahat. Lagyan na po natin ng toyo. Yung toyo natin, ha. Yan, toyo. Maraming toyo. Yan. Tapos, ito po yung 7-Up natin. Ito po yung 7-Up. Kaya, meron po tayong 7-Up. Kasi po, itong 7-Up na ito, pampaalis po ng lansa yan. Kahit, kita nyo, bumubula. Pampaalis ng lansa, at saka, pampalambot po ng karne yan. Yan po ang sikreto ko. Ang sikreto ko sa barbecue, linalagyan ko po ng 7-Up. Sige. Amasin na natin. Sige. Amasin mo mabuti. Ayan, Ganun lang sa haluin mo. Ayan. Hanggang sa matunaw po yung asin at saka asukal para umapit yung lasa. Ngayon po, ibababad po natin yan ng overnight.
Kasi ang barbecue po, mas masarap kung overnight. Pero kung 2 days, halimbawa, 2 days ninyo lulutuin, okay din po. Lang 2 days ibabad. Basta nasa ref lang siya. Pero bukas, yan, gabi ngayon, yung overnight po natin. Ay, naku po, napakasarap nitong barbecue na ito. Subukan niyo po ito. Napakasarap. Ayan. Kana asukal. Ay, kung gusto niyo pong lagyan ng konting betchin, kung naglalagay kayo, lagyan niyo kung gusto niyo. Kasi, pampasarap din yun. Kahit konti lang kung gusto niyo. Ayan. Meron din po akong ano, ito. Sandali lang. May papakita lang ako. Sandali lang. Ano bang pangalan nito, son? Ito, madudurog. Ito, oh. Bukod, ano pang pangalan? Short ribs. Short rib po. Pinaghalo ko na. Ayan. Bali, 4 pounds po yan lahat. Ito po yung, ano, barbecue chicken wings. 2 pounds chicken wings. Ito po. 2 pounds. Meron tayong 1 teaspoon na paminta. Meron po tayong bawang na 7 butil. Meron po tayong 1 cup na 7-up. Meron po tayong 1 cup brown sugar. Meron po tayong 4 na kutsarang toyo, 1 lemon, at 1 kalahating kutsarang asin. Titimplahin na po natin. Ito po, titimplahin na natin. 1 lemon, pipigayin na po. Sabay-sabay na po natin timplahan asin, paminta, bawang, asukal, at saka po itong 1 tasang 7-up. Ayan o, bumubula. At toyo. Ang dali po, no? Sabay-sabay lang po. Pagtapos niyan, ayan, halu-haluin. Hanggang sa, ganun din po sa ano, hanggang sa matunaw yung asukal natin, tsaka asin. Tapos po yan, yung overnight din po natin yan, para bukas, iihaw natin. Hindi ko na po linagyan ng ano, ng 7-up, ay ng orange, para ibang flavor naman po ito, ha. Kung ano, subukan nyo kung anong gusto nyo, kung may lemon, kung may orange o walang lemon. Pero masarap din po rin yun, pampadagdag ng flavor yung orange. Pagkatapos po niya na amasin, ayahan mo muna natin ng 1 oras sa labas. Huwag niyo muna ilalagay sa ref. After 1 hour, saka nyo na po ipasok sa refrigerator. Okay? Ganon din po doon sa baka, ha. Ayahan nyo muna ng 1 oras sa labas. O, sige po, bukas na ulit kasi yan. Bukas po uli, mag-iihaw tayo bukas. Okay, bye-bye. Ito yung in-overnight kong
na pang barbecue. Ito. Ihaw na natin. Medyo mausok lang. Para ano, tikman nyo itong barbecue na ito, yung timpla ko, subukan ninyo. Kakaibang ano yan, traditional ano yan, traditional timplada yan ng mga ng mga Pinoy. Pero ano yan, yan ang timpla ng lola ko. Original na timpla ng lola ko yan. Ginaanak ko pa sa lola ko, yung timpla na ito. Kaya, subukan nyo yan. Napakasarap. Chicken wings. Barbecue. Chicken wings natin ito. Sama na natin ito. Ayan. Tapos, ilaw-ilaw, paminsan-minsan. Pag may time. Ayun o, luto na o. Dito na yung mga naihaw po. Ito o. Dito na. Sarap yan. O, kita mo o. Wow! Yummy o. Ito na. Chicken wings natin. Lagyan natin yung chicken wings. Gusto nyo tikman? Gusto nyo tikman? Ako titikim, ha? Napakasarap nito. Yummy. Ang sarap. Sarap. Subukan nyo nito. Hindi kayo magsisisi. Ang sarap-sarap. Plus natin ang oil.
Tapos, kita ba ako? Sige po, tapos na tayo. Ito po, luto na lahat yung binarbecue ko. Kain na po tayo. Ang sarap nito. Subukan nyo ha. Ang sarap nito. Sige po, bye-bye. Salamat. Salamat po.